Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Pinoy Almusal. At syempre meron po tayo ditong side up eggs, hotdog, At meron tayong pritong talong, skinless longganisa, tuyo at tinapa. At meron tayong, fried rice. at meron tayong sausawan suka. At meron tayong kape. Okay. Mga foodies, bago po kami kumain ni BBM, panoorin po natin ito. Mga foodies, last time tinuruan po namin kayo kung paano makakuha ng madaming ghost stars at sa pag-iwas ng paglalat ng cake. At today, tuturuan po namin kayo kung paano mag-redeem ng prepaid load dito sa Tong It's Go. Ang gagawin lang natin, i-click lang natin ang Ghost Stars Plus button at i-click ang gift button tapos lilitaw dito ang iba't ibang rewards gaya ng prepaid load, gift vouchers, gift rewards. Dito po tayo sa Get Prepaid Load Rewards. At i-enter lang po natin cellphone number na gusto natin loadan. Tapos mamili lang tayo ng network at kung anong load ang gusto natin. Makikita nyo dito ang mga ka-foodies kung magkano ang balance or available Ghost Stars. I-click ang submit or lilitaw ang top up application submitted. Maghintay lang po tayo mga ka-foodies na pumasok ang load natin. Ganun lang po siya mga ka-foodies. At syempre para makakuha tayo ng madaming rewards, kakailanganin natin ang mga Ghost Stars. Meron tayong 4 na paraan para dumami ang ating mga Ghost Stars. Number 1 is through invites. Kapag may na-invite tayo ng 10 active players, i-download ang Tong It's Go, makakuha tayo ng 100 Ghost Stars. Second po ay sumali lang po tayo sa mga rank game. Third po ay maglaro tayo ng 3 hands Tong It's Go Gold Table at makakuha tayo ng random free Ghost Stars. And fourth po ay sumali sa mga tournaments at may chance po tayong manalo ng 3,000 Ghost Stars sa mga daily tournaments po nila. Ang katumbas po ng 3,000 Ghost Stars po mga foodies is 3,000 pesos prepaid load. Kaya ano pang hinihintay natin mga foodies? I-download na po, nasa description box po namin ang link. Ayan mga foodies, napanood natin ang Tong It's Go. Nasa description box po ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis tayong kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Manganta na po. Opo. Unang subo natin, Hotdog. hotdog. Ito. Unang subo mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Ito yung hotdog. Baba na natin. Yan. Tanggalin Fried natin rice. ito. Yes. Yan o. Gusto ko sa ano. Sasa ko yung hotdog. Hap. Tago. Tuyo tayo. Tuyo. Ito. Tuyo. Tikman natin tuyo. Sabi sa yes. Sayang. Sarap. Tanggalin ko. Talong. Mainit pa.
oh. Lambot. Mm. Favorite talong. Tinapa, Namiss nyo ba yung tinapa, mga kapodibis? Samban. Samban ka na. Mm-mm. Matinik lang, no? Mm-mm. Pero malambot yung tinik niya. Mm-mm. Ham. Nakalimutan natin ham. Mm-mm. Oo. Mm. Kape tayo. Doon. Kape. Mainit. Bakit? Walang lasa. Sobrang tapa. Magaling sa tayo. Ice cream list. Ano? Ay! Nakatungi pa yung ano. Sarap, no? Chicken hotdog. Yes. Di halatang mahilig sa kape, no? Bigay ni Xiaopao to. Thank you, Xiaopao. Ate Lea Kayaban. Maraming salamat sa lahat ng binibigay mo, Ate Lea Kayaban. Alam niya yun. Sarap. Sarap, no? Mm-mm.
Ba't ganito lang? Masarap ganito kasi tag-ulan. Masarap yung kapag tag-ulan, simple lang ang ulam. Ayun. Mm. Sarap. Ayan. Di namin naubos yung tuyo. Dalawa. May kakain pa dyan. Mga foodie bees, tong It's Go po. Nasa description box po ang link, kaya download na po kayo. Yes, mga kapudibis! Follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM. At syempre, Kusinang Kabalen at The Foodie Bee Vlog. Yes, mga kapudibis! Susunod na po tayo mag-shout out. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you!